what's up mga katomo? Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe on my YouTube channel and press the notification bell down below. So, ang topic natin ngayon is unboxing. Actually, hindi sa akin to. Sa asawa ko to. Pinapa-unbox niya at pinapalagay niya sa YouTube channel ko. So, eto siya. Alam itong malaking bagay na to. So, shock na natin. Ito. Pasintabi lang po sa mga bata. Please, kung gagamit kayo ng cutter, dapat kasama nyo yung mas nakakatanda sa inyo at sila yung magbubukas ng mga gamit para sa inyo. Paggamit nyo ang mga matutulis na bagay. So, tara na. Open na. Hindi siya na-open. Yan. So, ano kaya ito? Hindi ko kasi siya alam. Oh. Diyan ba siya? Winter coat. Pang winter. Kasi malapit nang mag-winter nga dito. Medyo malamig-lamig sa nga yung panahon. From sa Tommy Hilfiger. So, ito muna. May pouch bag. Mukhang previous to. Ito yung pouch bag. Hindi ko alam kung binili niya to or kasama din. Ano siya? Tommy Hilfiger. Yan. Hindi siya pouch bag. Parang ano siya. Yan. Pouch. Pouch nga siya. Hindi ko alam kung anong gamit nito. So, ayun siya. Bagong bago. So, ibabalik natin. Yan. Tapos, ano lang siya open, tapos close lang dito. Hold lang siya. So, balik lang natin sa likod niya. Ito yung binili niya. Papel. Devira lang. It's Tommy Hilfiger Kawaran. Marunong ako magbasa ng hiragana at katakana, pero kung medyo ano na siya, kanji na siya, yung mga mahirap na siyang sulat, hindi ko siya mababasa. So, ito yung jamba niya. Tawag kasi dito sa winter cloth is jamba. Ayan siya. Buksan na natin siya. Ayan. Yes, maganda siya. Ayan. Pang raincoat. Ito yung sa harap niya. Raincoat siya. Ito niya ba? Ayan. Pang raincoat. Ay, hindi siya raincoat. Winter coat. Tapos sa likod niya is ito. Raincoat. Bakit malaki? Kasi yung asawa ko pang 3L. Sobrang laki niya. Ayan. So, maganda naman siya. Bagay na bagay siya sa weather dito. At doon nagtatapos ang ating vlog for unboxing for today. At please, kung bago pa lang sa channel ko, please subscribe my YouTube channel and press the notification bell down below. At please, sana huwag kang mag-subscribe kasi mahal na mahal kita. Basta supportahan lang tayo. Okay? I love you all guys. See you on my next vlog. Bye!